sa Real Talk Routine. Ang ituturo ko namin for today ang paggawa ng chicken cordon bleu. Tara, silipin natin ito. Ito po ang mga kailangan natin sa paggawa ng chicken cordon bleu, ang ating chicken breast. Ang ating chicken breast ay marinated with salt, pepper, and seasoning. Umpisa na po na step. Kumuha ng plastic labok. Yung pang 1 kilo lang, hatiin sa gitna. Ilatag sa flat na surface at ipatong ang chicken breast. Ayan ang ating chicken breast. Saka patungan pa ulit ng isa pang plastic labok. Kumuha ng pamitpit ng bawang. Pitpitin ang chicken. Continue nyo lang ang pagpa-flat ng chicken breast. Pag nakita nyo na flat na siya, ayan, nakikita nyo flat na siya. Ilagay na natin, alisin muna natin yung plastic sa taas. Ayan. Tapos, simulan na natin ilagay ang ham. Ayan. Make sure na kapag ginawa nyo itong proseso na to, syempre kailangan maghugas ng kamay. At 2 beses daw kayong kakanta ng happy birthday, sabi ni Boss Mhike. To make sure na malinis ang inyong mga kamay. And then, sunod naman natin ilagay ang cheese. Ayan. Ayan, dito walang basag yung cheese, pero okay lang. Ayan na. And then, umpisahan na natin i-roll. Kaya, baka yung iba nagtatanong, bakit kaya, kailangan nakakamay o dapat naka-gloves, diba? Kasi mas mahirap hawakan yung pag-rolyo. Mahirap i-rolyo yan kapag naka-gloves. Kasi dapat, ayan. Panoorin mabuti yung pag-roll ka. Ayan. Shot. Ayan. Ganyan ka meticuloso. Okay. Make sure na pantay ang pagkakaroon niya. Ayan. Tapos, ito may gagawin si Boss Mhike sa dulo para maganda yung texture. Ayan. Diba? Diba? Easy. Natural way. Walang pa keme-keme kasi real talk lang tayo eh. Di ba, Boss Mhike? Opo. Okay. Tapos na. Ito na. Tapos na ibalot ni Boss Mhike ang chicken breast. Kompleto ng ricotta. At ipagpatuloy na lang ang proseso. Same lang din ulit. Same process lang ulit sa iba pang chicken breast. Hanggang sa maubos ang inyong gagawing chicken breast. Para maging cordon bleu later. Ilagay ang ating chicken breast na ginawa sa loob ng freezer for about 30 to 1 hour para hindi magkalasog-lasog mamaya pag prinito na siya. Ang ating pang chicken cordon bleu after ma-freezer ng 1 hour. Next naman po, pagulungin ang ating chicken breast dito sa flour. Ayan. And then, next yung sa egg. Gulungin natin ito sa egg.
Next naman po sa breadcrumbs. The last one. Bago siya makarating sa kanyang paglulutuan. Ang dami niyang pagdadaanan. Kaya ito yung pinakakawawang pagkain. Buong-buong may mga breadcrumbs. Ayan. Walang space. Tapos ilagay po natin sa mainit na mantika. Ayan. Habang nakasalang yung isa. Pantay. Oo, kailangan pantay yun. Sarap. Ating chicken cordon bleu with tartar sauce and lemon.